Magandang buhay sa ating lahat. Ako si Tutor Mil mula SDO Mabalakat City, Pampanga sa Donya Asunsun Lee Integrated School. Tayo ngayon ay nanonood at sumusubaybay sa ating itulay online tutorial Handog ng Kagawaran ng Edukasyon sa Pangunguna ng ICTS Educational Technology Unit. Pagbati muna sa ating mahal at mahalagang mga online learners, kapwa-guro at mga mahal naming mga magulang na walang sawang sumusuporta sa ating programa sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Kaya naman tayo na ay magkumpisa sa ating talakayan ngayon. Mapapanood ninyo kami tuwing biyernes sa oras ng 10.15 hanggang 10.55 ng umaga sa ikaapat na baitang kasama si Tutor Zester at sa iba't ibang platform sa Department of Education. Kung handang-handa na kayo, ihanda na rin ang mga sumusunod. Ang kagamitang pampakatuto tulad ng modul, lapis at papel at ang puso ninyo at isipan sa ating talakayan ngayong araw na ito. Ikalawang markahan sa unang linggo, pag-uusapan natin ang salitang pamilyar at di-pamilyar. Makakasama ninyo ako sa ikaapat na baitang sa Tutor Meal. Maraming maraming salamat sa ating reference sa ating module sa Department of Education lalong-lalo na sa Region 2 at sa mga bumubuo sa pagsulat ng module na ito sa mga manunulat at mga editor. Maraming maraming salamat po. Narito ang ating mga layunin. Sa pagtatapos ng ating talakayan, kayo ay inaasahang natutukoy ang kahulugan ng mga salitang pamilyar at di pamilyar at o salitang natutuhan sa araling kaugnay ng iba pang asignaturang hiram. Pangalawa, naibibigay ang kahulugan ng mga salitang pamilyar at di pamilyar at o salitang natutuhan sa araling kaugnay ng iba pang asignatura at hiram na pamamagitan sa pag-uugnay ng sariling karanasan. Narito ang susunod na layunin na ibibigay ang kahulugan ng mga salitang pamilyar at di pamilyar at o salitang natutuhan sa aralin kaugnay ng iba pang asignatura at hiram sa pamamagitan ng pag-uugnay sa sariling karanasan. At natutukoy ang kahulugan ng salitang pamilyar at di-pamilyar o salitang natutuhan sa aralin kaugnay ng iba pang asignatura at hiram batay sa ugnayang salitang larawan. At ang panghuli, nagagamit sa pangungusap ang mga salitang pamilyar at di pamilyar at o salitang natutuhan sa aralin kaugnay ng iba pang asignatura at hiram at ang naisusulat ng gusto ang baybay ng salitang natutuhan sa araling salitang hiram at salitang kaugnay ng iba pang asignatura at o pamilyar at di pamilyar. Ngayon, subukin natin. Narito ang panuto. Isagawa ang sinabi o hinihinggawin sa bawat letra ng talahan na yan, sunding halimbawa ang nasa unang bilang. Narito ang unang hanay sa letrang A, lagyan ng check kung ang larawan ay pamilyar sa iyo at X naman kung hindi. Ikalawang, hanay tukuin ang tawag sa sumusunod na larawan isulat ang wastong baybay nito. Ikatlong, hanay gamitin ng pangungusap ang tawag sa mga sumusunod na larawan at ikaapat, ibigay ang kahulugan ng bawat sa larawan nang pag-uugnay sa iyong karanasan na ipinapakita nito. Ngayon, pamilyar ba kayo sa ating unang larawan? Lagyan ninyo ito ng check o x. Sa unang anay, ilagay ninyo ito kung pamilyar ba kayo. Sa pangalawa naman, tukuyin natin ito. Alam ba ninyo ang tawag kung ano ang larawan na nakikita ninyo? Kung ang sagot mo ay computer Binabati ko kayo. Ngayon naman, dumako tayo sa ikatlong hanay. Gamitin natin ito sa pangungusap. Narito ang aking halimbawa. Binagamit ko ang computer sa aking online class. Kayo mga mag-aaral, maaari ninyong ilagay ang inyong mga sagot at gumawa ng sarili ninyong pangungusap. At ikaapat na hanay, magbigay naman kayo ng kahulugan o maari ninyong iugnay ang inyong mga karanasan sa ating ipinakitang larawan. Kung ang sagot mo na ang computer ay isang kagamitan sa makabagong teknolohiya, mahusay. Kaya naman dumako na tayo sa susunod na larawan. Lagyan nyo ito ng check o X kung kayo ay pamilyar o hindi. Kung ang sagot mo ay telebisyon, napakahusay. Ngayon naman gamitin natin ito sa pangungusap. Narito ang aking halimbawa. Bumili si nanay ng bagong telebisyon. At kayo ba ay may nakaranas ng ganitong pagkakataon na meron kayong telebisyon? Maaari mong ilagay sa ikaapat na hanay ang kahulugan na naranasan mo ang larawan na ito. Ang telebisyon ay nagbibigay aliw at nakatutulong upang makakuha ng bagong impormasyon. Kaya naman dapat nating tuklasin ang ating talakayan ngayon. Narito ang unang pangusap. Pinag-aralan namin sa matematika ang tungkol sa decimal. Ang guhit ay maaari ninyong ilagay kung pamilyar ba kayo o hindi. Kung alam ninyo ang salitang decimal, ay tumutukoy sa proper fraction na may denominator na sampu? Tama ang mga tugon ninyo. Ikalawang pangungusap, dahil sa pandemyang ating nararanasan, tayo ay namumuhay sa new normal. Ang salitang nakasalungguhit na new normal, kayo ba ay pamilyar o hindi pamilyar? Kung ang sagot mo, ito ay makabagong paraan sa pagtakbo ng pamumuhay, ito ang salitang pamilyar sa inyo mga bata ikatlo ang globo ay replika ng ating mundo ang salitang globo ay isang pamilyar na salita para sa inyo na modelo ng ating mundo kaya naman suriin muna natin ang ating pag-uusap alam ba ninyo na ang ating wikang Filipino ay wikang buhay Tandaan ninyo mga bata, ang tawag sa mga bagong salitang dumadagdag sa ating wika na hindi original o hindi likas sa atin, yan ay ang salitang hiram. Ang salitang pamilyar naman, ito ay karaniwan na sa araw-araw mong pakikipag-usap kaya naman nauunawaan mo ang kahulugan nito at nagagamit mo sa komunikasyon ito ay lagi nating ginagamit. Kaya familiar kayo sa ating mga salitang ginagamit sa ating talakayan o sa ating pag-uusap sa ibang tao. Narito ang mga halimbawa, ang salitang edukasyon, cellphone, gadget, COVID-19, laptop at school. Yan ay mga pamilyar na salita na lagi ninyong naririnig. Dumako na tayo sa di-pamilyar na salita ang mga di pamilyar na salita, ito naman ay hindi karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Ito ay maaring mga salitang hindi mo pa nabasa, narinig o natutuhan. Kaya naman ang halimbawa ng di pamilyar na salita, ito ay aligbugha, piging, at kasarinlan ang salitang aligbugha ito ay walang respeto o walang pakundangan ang salitang piging naman ito ay salu-salo o isa namang handaan at ang kasarinlan naman ay maari ninyong masabi na salitang kalayaan suriin sa pagbabaybay ng salitang hiram ginagamit ang walong dagdag na letrang c f J, N, Q, V, X, Z. At ang mga sumusunod ay maaari nating bigyang halimbawa tulad na lang ng pangalang pantangi na ang salitang Senaida, Sobel, Vigan at Nueva Vizcaya. Narito ang salitang teknikal at pag-agham. Halimbawa, COVID-19, respiratory symptoms, protective measures, carbon dioxide, sigot, x-axis, at zero. At ang salitang hiram na mahirap ibaybay sa Filipino, halimbawa ay ang salitang cauliflower, jaywalking, taxi, quarantine, at pizza. Tandaan ninyo mga bata, ang mga nanonood at nakikinig sa atin. Ang pamilyar at di pamilyar na salita ay mabibigyan mo ng kahulugan sa paggamit ng diksyonaryo. Mula sa kahulugan nito sa diksyonaryo, maaari mong iugnay pa ito sa iyong karanasan. Maaari mo ring suriin ang pagkakagamit ng salita. Kaya naman pagyamanin muna natin. Narito ang panuto. Pakinggang mabuti simulan natin sa pagtukoy ang kahulugan ng sumusunod na pamilyar at di pamilyar na salita batay sa larawan at piliin ang sagot sa loob ng panaklo isulat ito sa sagutang papel kung handang-handa na kayo makinig kayong mabuti pagyamanin natin ang nakikita ninyong larawan ito ay sinalanta ano kaya ang tamang salita para sa larawan na ito. Ito ba ay inayos o sinira? Ang salitang sinalanta ay sinira. Dumako na tayo sa susunod na larawan. Walang awa. Maari ninyong ilagay. Ito ba ay malupit o mabait? Kung ang sagot mo ay malupit, tama ang mga kasagutan ninyo, mga bata. Dumako na tayo sa ikatlong larawan. Galak. Ito ba ay tuwa o lungkot? Aaring ninyong ilagay ang mga kasagutan ninyo na kahalintulad sa akin na salitang tuwa ay galak. Ikaapat, piging ano kaya ang maari nating sabihin sa salitang piging ito ba ay handaan o sayawan ang salitang piging ito ay handaan ikalimang salita pamilya ito ba ay kasama o mag-anak kung ang sagot mo ay mag-anak binabati ko kayong lahat napakahusay ikaanim na Larawan. Namangha. Kayo ba mga bata, maari ba ninyong ipakita ang larawan o mukhang namangha? Ito ba ay nahiya o nagulat? Kung ang sagot mo ay nagulat, kamangha-mangha ang mga kasagutan ninyo. Binabati ko kayong lahat. Ikapito, marikit. Ito ba ay maganda? O pangit? Pagmasdang mabuti ang larawan na nakikita ninyo. Ito ay marikit. Maari ba nating sabihin maganda o pangit? Kung ang kasagutan mo ay maganda, napakahusay. Yan ay ang salitang marikit para sa maganda. Ikawalo, maralita. Ito ba ay sagana? o mahirap? Kung ang mga tugon ninyo, mga bata, ay mahirap tulad ng ating kasagutan ngayon, magaling. Ikasyam, may karamdaman. Tignan mabuti at pagmasdan ang ating larawan. Ito ba ay may sakit? O natutulog lamang ang ating larawan na nakikita ninyo? kung ang mga tugon ninyo ay may sakit, magali. Yang larawan na nakikita ninyo ay may karandaman, ibig sabihin siya ay may sakit. At ang huling larawan, hando. Pagmasdang mabuti at tignan ang ating ikasampung larawan. Ito ba ay regalo? O kahot. Kung ang mga sagot ninyo ay regalo, Magaling! kaya naman lagi ninyong isaisip sa ating pag-aaral at araw-araw na komunikasyon marami tayong mga salitang mababasa at maririnig na mga salitang pamilyar di pamilyar at mga salitang hirap narito ang dapat nating isagawa pagmasdan ninyo ang ating larawan narito ang panuto Ibigay ang tamang baybay sa Filipino at kahulugan base sa sariling karanasan mula sa larawan na nasa ibaba. Ano kaya ang mga kulang na letra na maari ninyong ilagay at para makumpleto ang salita na nakikita ninyo sa larawan na ito? Kung ang mga kasagutan ninyo ay communication, tama. Alam ba ninyo na kailangan natin ang komunikasyon upang mas mapahusay at maging maayos ang ating talakayan at pag-uusap sa bawat isa. Pagtataya, narito ang panuto. Sukatin natin kung natutuhan mo ang target natin sa araling ito. Isagawa ang sinabi o hinihinging gawin sa bawat letra sa talahanayan. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Narito ang hanay A, hanay B, hanay C at hanay D. Sa unang hanay, lagyan ng check kung ang larawan ay pamilyar sa iyo at X naman kung hindi. Ikalawang hanay, tukuyin ang tawag sa sumusunod na larawan, isulat ang wastong baybay nito. Ikatlong hanay, gamitin sa pangungusap ang tawag sa sumusunod na larawan. Ikaapat na hanay, ibigay ang kahulugan ng bawat larawan sa pamagitan ng pag-uugnay sa iyong karanasan at ipinapakita nito. Ano kaya ang nakikita ninyo sa ating una at ikalawang larawan? Pamilyar ba kayo? Ito ba ay X o check? At maari ba ninyo itong tukuyin at baybayin at isulat ang wastong baybay? at maaari ninyo itong gamitin sa sariling ninyong pangungusap? At ibigay ang kahulugan ng bawat larawan sa pamagitan sa pag-uugnay ng iyong sariling karanasan. Kung ang mga sagot ninyo ay banderitas at maraming nakasabit na banderita sa harapan ng barangay hall na ginawa nating pangusap, ang karanasan mo ay ito ay uri ng dekorasyon na may temang dikit-dikit na plastik na nasa disenyong tatslo. Napakahusay. Sa ikalawang larawan naman, maaari ba ninyong tukuyin at baybayin kung ang mga sagot ninyo ay natatakot at maaari ba ninyo itong gamitin sa isang pangungusap tulad na lang ng halimbawa na natatakot ang bata. Maaari ninyong ilagay ang inyong sariling pangungusap sa ikatlong hanay. At ang huling hanay, maaari ba ninyong ilagay ang kahulugan o maaari ba ninyong iugnay sa inyong karanasan na ipinapakita sa larawan na ito? Ito ba ang emosyon na kadalasang nararamdaman sa mga panahong may problema at iba pa. Magaling! Dumako na tayo sa ikatlo, ikaapat at ikalimang larawan. Pagmasdang mabuti ang mga larawan na ito. Mari na ninyong ilagay sa ating iba't ibang hanay ang mga kasagutan ninyo. Kung ang mga sagot ninyo ay maliwanag, mayaman, taimtim, mari ba ninyong gawin ito sa isang pangungusap kung ang sagot mo ay maliwanag ang ilaw ng buwan na namumula sa liwanag ng araw Ang kasagutan ba ninyo ay maliwanag ang ilaw ng buwan na nagmumula sa liwanag ng araw Ito ay malinaw ang kahulugan ang masipag na individual ay maaari naging mayaman o maging maayos ang buhay. Ito ay mariwasa ang pamumuhay ang ibig sabihin nito. Taimtim ang susunod na maaari ninyong bigyan ng pangungusap. Kung ang mga tugon ninyo ay taimtim na manalangin ang bata, at ito ay ganap na nasa damdamin o isipan kabilibilib ang inyong mga kasagutan. Narito ang karagdagang gawain ninyo. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang pamilyar at di pamilyar na ginamit sa pangungusap sa pamamagitan ng pag-uugnay nito sa iyong sariling karanasan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Narito ang unang bilang. Pinananabikan ng mga bata tuwing sasapit ang Pasko dahil ito ay ang araw ng kapanganakan ni Jesus. Narito ang inyong bibigyan ng kahulugan kung kayo ba ay pamilyar o hindi pamilyar. Ang salitang pinananabikan. Ikalawang karagdagang gawain. Bumili ng bagong laptop si aling nena para sa kanyang anak. Ang inyong bibigyan ng salitang pamilyar o hindi pamilyar ang salitang laptop. Ikatlo. Ipinasok ni Rosa ang kanyang pera sa kanyang pitaka. Ang salitang pitaka ang bibigyan niyo ng kahulugan kung kayo ay pamilyar o hindi pamilyar. Ikaapat, si Beth at si Lita ay magkatoto. Simula pa ng bata pa sila. Ang salitang katoto ang bibigyan ninyo ng kahulugan. Ikalima, pumupunta ng simbahan ang mga mag-anak na Cruz tuwing linggo upang magpasalamat sa Diyos. Ang salitang dapat nating tukuyin kung kayo ba ay pamilyar o hindi pamilyar ang salitang simbahan. Muli, maraming salamat sa pagtutok at panonood sa ating Itulay Online Tutorial. Maraming salamat. Kami ang makakasama ninyo, si Tutor Mil at si Tutor Jester gamitin natin ng wasto ang ating imahinasyon upang mas mapaunlad ang ating kaalaman at gawin ito ng may aksyon. Maraming maraming salamat sa mga nanood at nakinig sa ating programa sa ating talakayan sa Filipino 4. Kaya naman kami ang makakasama ninyo at bubusog sa inyong mga kaalaman sa larangan ng Filipino Elementary Department. Maraming salamat at magkikita tayo muli sa susunod. Paalam.